Suot mo yan. Halika na. Bis ka na, bis. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. And for this video, i-share ko sa inyo kung ano nga ba itong inflatable pool na ginagamit ng kambal. And ano yung ginamit namin na mabilis makapag-inflate ng pool sa murang halaga lang. Since pinost ko to sa Facebook ko last 2 weeks ago, ang dami nagchat sa akin kung ano ba yung ginamit kong pang-inflate sa murang halaga lang. Dahil nabili ko lang siya for like 225 pesos. So, ano nga ba itong inflatable pool na to at ano nga ba itong ginamit kong pang-inflate ng pool? So, let's start with the pool. So, this is the Intex Play Center Waterfall. Actually, binigay lang to sa amin ng ate ko from the US. Pero nung chinek ko siya online, meron din siya. Pero ibang klase naman na play center. Kasi ang tawag dito ng Intex sa mga gantong klase ng pool, yung hindi lang siya basta yung square, hindi lang siya basta yung mga pabilog na pool, is play center. Yun yung may mga extra slides, may mga pa-waterfalls. So, nung chinek ko siya online, halos nagkakahalaga siya ng 3.5. Pero nag-check din ako like sa Shopee or sa Lazada na ibang klase naman. Di ko lang sure kung Intex siya. Pero maganda rin, may mga slide din sila, may mga pa-falls sila, or may mga extra balls pa silang nakalagay dun sa pool. Is parang nagkakahalaga siya ng halos 2,000 lang. So, merong murang klase and magaganda rin yung reviews niya. So, ito yung gamit namin. Medyo malaki siya. Paano siya nagkaroon ng waterfalls is connected siya dun sa hose. Dun sa hose na connected siya, doon na lumalabas yung tubig dito. And kaya siya naging waterfalls. And syempre, may pa-sliding dito. Also, itong Intex Play Center na to is may libre ding 2 turtle. Separate yan, ini-inflate. Actually, itong buong pool na to is separate to ini-inflate. Like, iba yung inflate dito sa slide na to, iba din yung dito, and sa buong pool. Bali, 3. So, yung nabili din namin na pang-inflate ng pool is maganda kasi may iba't ibang klase siyang nozzle para magkasya sa lahat ng butas na meron ng pool na to. So, maganda siya kasi merong malaking nozzle, merong maliit. So, mamaya ipapakita ko rin siya sa inyo. So, ito yung ginagamit din ng pool, Intex Play Center. So, pwede nyo siya i-search online and marami din kayo makikita ng ganitong klase. And for sure, meron din mura sa Shopee and sa Lazada. So, ano nga ba yung ginamit kong pang-inflate dito? So, sobrang laki nitong pool na to. Wala pang 20 minutes, wala pang 15 minutes ata yun. Na-inflate na talaga siya agad. Wow. So, sobrang bilis. So, ano nga ba yung ginamit namin ditong pang-inflate? So, ito. This is the Sturmay or Sturma. Hindi ko sure kung ano yung tamang pagbasa dyan sa brand na to. But ito yun. AC electric air pump. Ang nakalagay dito is it quickly inflates and deflates all large volume inflatables. Kasi sobrang bilis. So, sobrang laki ng pool na yon. Wala pang 15 minutes sa inflate na niya. And pwede din siya magamit pang deflate ng pool. So, pagka-open ko, ito na nga yung 3 nozzle. Merong paganyan, meron ng malaki, meron ng mas malaki. And so far, nagamit namin to lahat talaga. Kasi may part ng pool na kailangan ng malaki, meron din naman kailangan ng maliit. Lalo na doon sa mga pang turtle na kasama nung pool. Ito, bagay siya. So, marami kang choices. And lahat naman siya gumana so far. And syempre, itong motor. So, nakalagay dito, this is 220 volts to 240 volts. And meron din siyang on and off switch dito. And dito, lumalabas yung hangin. And dito din nilalagay yung nozzles. So, paano ba nilalagay dito yung mga nozzle? Ito yung gusto mong gamitin. Basta mo lang siya igaganyan. And that's it. Yun na yun. Tanggalin mo siya. And yun na yun. So, ang maganda rin dito is yung saksakan niya, hindi na kailangan ng adapter. Unlike sa ibang mga air pump. So, let's see. Try natin buksan. So, ito, sinaksak ko na siya dito. And try natin kung gano'n siya kalakas. So, pag nilagay mo naman to, gano'n. Maganda siya talaga. Sobrang bilis ng labas din ng air niya. Kaya mabilis siya makakapag-inflate. So, ayun guys. Sana nakatulong din ako sa inyo.
nakapagbigay na naman ako ng another tip para sa mga mommies. Syempre, lalo na ngayon, yung mga anak natin nasa bahay lang. So, maganda na rin namin ginagawa sila. Makapag-swimming sila, lalo na't may init ang panahon. So, kung may chance kayo bumili, kung may malapit lang talaga sa inyo, ayun, bili na kayo ng ganito. Meron din ganito sa Shopee, parang usually nagkakahalaga siya ng 250, 275. So, yun nga, hindi ko lang alam kung pwede pa tayo magpa-deliver na yun. Yun guys, so this is the AC electric air pump and I recommend this para sa mga mommies na merong inflatable pool for their kids. So, yun. Let's watch what happened last 2 weeks ago.